magpapalit tayo ng spark plug. We will be replacing it. Same lang din. Nabili ko to sa Shopee. So first off, tatanggalin natin yung upuan. This one. Sama to. Kasi yung mga bolt doon. This one. Ayan. Kasi tatanggalin din to. So, para ma-access yung spark plug. At para naman sa ating kaalaman, ang spark plug ay literal na nagbibigay ng spark para masunog yung fuel and air mixture ng ating combustion system. Continuous lang din ang kanyang trabaho, hindi lang right after nabuksan ang makina o ang motor, pero tuloy-tuloy yan para mapaandar yung ating motorsiklo. Para naman sa maintenance or kung kailan pwede nang palitan, pwede kayong magbase sa odometer. Every 6,000 kilometers na naitakbo ng ating motor, pwede ka nang magpalit. Or I would suggest regular checkup. Sabihin na natin tuwing magpapalit or mag-change oil. So ito yung ating spark plug cap. Kailangan mo lang tanggalin yan bago natin ma-access yung mismong spark plug. Hihilayin mo lang yan. Hindi naman mahirap tanggalin. At ito na nga po yung ating spark plug. Yan yung ating papalitan. Kailangan lang natin ng tools. Yan. Ang pagpihit pala ng yan is counterclockwise kapag luluwagan. Tapos, syempre, pag ibabalik mo, clockwise. Tapos, kapag medyo maluwag na siya, kamayin mo na lang para mas mabilis kasi hassle kapag iikot-ikot mo pa ng may handle. At ito na nga po yung ating i-replace na spark plug after 10,500 something kilometers. Ngayon lang ako magpapalit. Inabutan din kasi ako ng lockdown so hindi pa na-check or ngayon lang na-check. Ito yung i-replace na bago. Na-order ko lang to sa Shopee. NGK ang tatak. Baguhan lang din kasi ako sa pagmumotor. So nalaman ko siya na kailangan ko nang i-replace nung nagiging hard start na si Clicky. DIY lang din tong ginawa ko. Nagbasa-basa lang din as a reference. YouTube. So far, so good naman. Tip lang din sa pagkabit pabalik ng spark plug. Kamayin mo na lang muna. Huwag mo munang lagyan ng tool. Saka mo na lang siya lagyan kapag hihigpitan mo na siya. Ang ikot niya is clockwise kapag ikakabit na or paghihigpitan. Huwag masyadong mahigpit again para maiwasan natin ang loose thread. Kapag secure na yung spark plug, babalik rin natin yung spark plug cap. Pit lang ng konti, saka idiin. Mararamdaman mo naman yun kapag ikabit na siya. That's it for today's video. I hope meron kayong natutunan sa video ito. Don't forget to like, share, and subscribe. Ride safe, mga kagulong. Bye-bye for now.